Idam kim tekia goi. Ibek pera ting tong ngai pon ni mo. Ekipat to sok pa ini na siapa nula sang to sim na le chungan nang ni sakan mo da. Totong itulupi ay saya lian som lile tum tang som le tang kuana tuin athak na khat kabola tuin ong piang kia hi no ten thailo na hi uhiam gam laka lam lian pi kabol dinga se gam sunga bun te kabol di hi amen kamal khabe kun benda to kim sak di lia ya hallelujah hallelujah shalom ho shalom ho shalom ho shalom Hallelujah, hallelujah. Kau pakasyan daw ng matuni himunamon kong piyawi. Kasyan daw ng manmunong lakin na magkalong dami. Panalang yung piyanaso lang ng suatang na. Hey, batong dam na, batong nam na, batong day na, batong suatang na. Bikin to sa iso na itong tahe. Tuni pa namin yung piyanaso kasyan daw ng opya. Tuni nang mami to akinuidong yung piyanaletaw ba. Nang mami to kasanukan ba kasyan daw munong la. Alam na akew ko na itang tunga nunta na to yung suma. Eh, om na ilo ka magtulakan nang maompi na lampitan ng manong doa. Nang maompi na atak ito ninong musang yan di udin. Hulabagyan mo nang makuso sa iso katim ito. Atak inapin. Kasyang daw wakin na kuso kong kaya ito babsyan. Oh, amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Tuba tumalog ng koko niya. Amen. Galung sim surga, nuam sim
Hongi pasian cita tau pami pat kau sisa ni bang. Apa yang paling
Jati Nandaya Hito Pa Pale Nakutei Naya Pisenzo Bala Kute Naku Suko Ahoy Pasya Nangari Nungtari Pale Keperi Pale Keperi Nabi Opati Rina Kepel Nakho Kyauri Nabi Jati Nandaya Hito
Kitô và từng lùng năm của phòng đây. Hôm nay đâu đâu kia đã lên, đây đâu đâu kia buồn, công tế adi đi xin mình kỳ chính hi. Atong tu pajani, atong tu biarani, kahusan lai de nami ko pa tôi đi. Ita lâu vi đông ita, ngày ta lâu vi đông ai mô, tôi in qua đi, và khi lên tay uya. Kipasan dari ngobrol, kipasan dari ngobrol, Jesus kagumali kembali.
mình tôi cả ông cha nông nghe gì cái ba đi leo tay kia đừng còn là đây đi bằng gì là đây không cũng đẹp cha Giêsu đã cũng ba đi tôi ba đi mong đây là lòng đi ta đây là lòng đi ta không thể ai chỉ sẽ 이 판소만 이 중에 조만 아도 panong chingong ke bilo amanina ong ilon manina atate ke mai zohi mong nay lâu nong inale bên lâu nong happy na lúc nhung cô phong lại đi simin kỳ ching hi Aton tu pandemi, aton tu hong pat aton tu hong bini aton tu hong bia dini, kahusang lai teng min kong pat toi mong nay lo nong inale, bengi lo nong happy na kong te aji. Isimin kijing hi Atong tuhong patin ni Atong tuhong biatin ni Kahusang lai din Nabing kong patoy Mong may nalong inale Mong may nalong happy na
san hangin oi sin lai lai ka mang thang hangin dai sa kadaging yung kanta say surong in magkawang pali kayong iti say surong in magkawang pali kay nang morong say surong in magkawang pali ang mamangil katay sa hangin ang ilalay ka ang tangangin say surong in magkawang pali apa ang suka na say surong in magkawang pali kayong iti say surong in magkawang pali say surong in magkawang pali kayong iti say surong in magkawang pali kailang morong iti. Amen. Nung na mga ito pa, nung inatulong algen, ning tutay kayo to. Nung inalungal sa lanay kayo ito pa, ilwa ngay mo to pa. Amen. Nung kom kiyong kituitene, nung kom kaulte, nang maating matubiyang-biyang ang luyong ito pa. Kahit ito na nung kom kulte kete, nung kom ohte ito pa. Nung kom kituy malte, nung kom kuul malte ito, nung kom kulte. Nung kom makisay lumdag dito. Ito pa, nang mapanalabiyang-biyang ang luyong ito pa. Kung luyong-biyang na kento, anak tu'y nung sanay malungjang na kong gawin. Patoy na rin dyan na kento na kahit otong dahil. Patoy na kento nang bakit bunga kong buwa ko'y. Panay nga diya kinomben, patoy na sampin na kong biyawin. Panay nga diya kinomben, to pa nang bakit wabangan na kento kong biyawin. Kahit dito na sukyan kong patkong patoy natin. Kung niya nung sakto ba nang matumalungjang na ko'y. Tulibiyang-biyang na kasanay noon kendo sunga. Kasyang to'y may malkim na kamal to'y sabi. Nang mapanala to'y sabi. Amen. Kung loob lain la. Kung pilahin la. Neltakin ng sa taong nila. Takin ng mahina ang luha nila. Nang mapanay tumikim tunga ang luha niya tayo. Panalabiyang natin ang matunga apin. Kada ilayong biyang na ulamay kendo ng mapusunga. Kagumpaw sa isumin sa tungay kong kiyap kaya kung ito pa kapasyan.